Hey mga chong at shoutout nga pala sa mga ka-good boys ko dyan. Yun no? So ngayon, muling nagbabalik. Andito naman ako. Ako lang to. Kakataan ko naman kayo. Makinig lang naman kayo. Pakinggan nyo. Dahil sa inyo, malaganap ng COVID dito sa mundo. Kasalanan nyo. Dahil sa inyo, marami nang tinamaan ng sakit na ito. Kasalanan nyo. Sumunod na kayo. Dahil sa inyo, sunod-sunod na ang tinamaan ng sakit na ito. Kasalanan nyo. Akala nyo, hindi kayo tatamaan ng sakit na ito. Bahala kayo. Sumunod na kayo. Di ba kayo naaawa sa mga tao at sa mga pamilya mo? Kaya sumunod na tayo sa ating gobyerno. Para sa ating naman ito, kaya sumunod na tayo. Dahil sa inyo, marami na ang tinamaan ng sakit na ito. Kasalanan nyo. Akala nyo, hindi kayo tatamaan ng sakit na ito. Bahala kayo. Sumunod na kayo.